Hambugon kang lalaki ka. Yan! Aray! Tara, nipak ka ha, halat ka. Ano? Talaw ka man sa napalan, lumuwas ka dyan. Anong talaw ha? Ya! Bisit ka talagang lalaki ka. Lumuwas ka dyan. Di maluwas? Oh, ano na? Ha? Dahil ka pakialam kung balaw ang isisila mi. Tandaan nyo yan. Ngata kami. Nakialam kami pag kuyog sa nangisila nindo. What the fuck? Umayos ka mo. Pakialam ka mo ni kung isisila mi ha. Ikaw pakialam kung anong isisila mi. Lumuwas ka dyan na lalaki ka. Umuya ka, lumuwas ka dyan. One on one sana. Kakinadakol yung ande man ako manggagana sa indo. Saro-saro sana. Ano? I am the one, the way your son don't need Ikasyungan ka? Mata, chinismis ko ka mo. Ka nagsila ka mo yung tawyo. Ha? Nahiling nindoan. Tanggas-gas ba kaso ko dahil sa gibo nindo? Ipamedical ko ini. Una nindo. Kakasuhan ko ka mo. Di, nata. Oh! Dahil sa nani kitang pakialaman ng mga isisila. Mga pakialamero ka mo. Pagka mo sila ng tawyo, ano? Nakialam kami sa indo? Ya, chismis mi ka mo? Nata, umayos ka mo dyan ta. Hilingon nindo. Totoo man baga na balaw sa isisila nindo ka sa bangge. Pati ka sa bagong uto yung bawan siyempre ang isila nindo. Balaw. Ano namang pakialam niyo doon? Kung balaw ang sila mi. Ha? Ano nang? Tama ka mo nakialam. Mga pakialamero ka mo ng isisila. Maski anong isila mi. Dahil ka mong pakialam. Magsila kami ng kuyog, ng asin, ng tawyo. Dahil ka mong pakialam. Tandaan nyo yan. Oh, bisit ka talaga. Kakakarigos ko pa sana. Yan, tama man ang sa imo. Anong tama? Ba't gusto mo ikaw ang tamaan dyan? Magsila ka man paano ni sardinas. Maski na pa. Baka yung puro balaw sa nang isisila nindo dyan. Talagang ikikismis mi ka mo. Aw, talaga ako ang pigauyan nindo. Halat ka mo. Wala, taga-horos yung short ko. Halat ka mo. Ta. Anong balaw ang isila mi urual daw? Ha? May ebidensya ka mo? Umayos ka mo dyan. Mga pakialamero ka mo. Kami nga ni na kami nakikialam kung anong isisila nindo. Masyado ka mo ha. Tandaan nyo, ipamedical ko tong braso ko. Tandaan nyo an. I am the one, the way your son don't need Nata, nabubuwa kami? Ha? Totoo man baga sa sinabi mi? Nabalaw kag na ang isila niyo oral daw. Ha? So ago mo nag-post sa Facebook kaswapon. Ang isisila nindo balaw.